Hello everyone! Good morning, good day, good evening. Yan ang aming shovel. Yan, galing dito sa porch. Punong-puno ang porch. Yan. Si-shovel mo. Ayan. Na. We don't know if more snow are coming. Hope not. Hope no more. Okay guys, that was part of my vlog the other day na nagwi-wish ng sana wala ng snow, pero eto po, after a day na nakapaglinis kami ng porch, nakapag-shovel, here comes another snowstorm, and this time talagang malakas siya at napakaraming snow. So ang kapal uli sa porch at sa driveway, yan, mas marami siya. So ayan, si Lloyd lang ang nag-shovel. Hindi ko siya natulungan kasi masyadong mataas ang aking BP. Kawawa naman. So guys, eto naman sa likod, sa deck, you can see the table halos 2 feet ang kapal ng snow, and also sa ibabaw ng mga bakod, ayan, tingnan ninyo, ang kapal. And yung aming posidya ay halos nalugmok na siya sa kapal at bigat ng yelo. I've never seen a lot of snow like this. Ganyang kakapal dito sa likod namin sa deck. So, I'm just sharing to all of you kung paano ang snowstorm dito. Doon sa atin storm bagyo ay tubig, dito ay yellow. So maganda siyang tingnan pero napakalamig at napakahirap mag-shovel. So thank you all for watching. Hope you like it, and love and God bless us all. Bye! Ingat po tayo.